You happy now, hon? Are you ticket to go back to the Philippines? So, tignan ko lang itong passport ko kung kailan ito. Wala, meron pa pala, guys. Dahil Valentine's Day daw, guys. Oy, ito nga si Tammy, hindi man mapalagay. Kailangan man daw niyang gumalaw-galaw, no? Kasi nga, hindi siya nagtrabaho ngayon. So, sabi niya sa akin, gagawa daw siya ng Spanish rice. At sabi ko naman, bakit naman Spanish rice? Ayaw ko namang rice na may lasa. Alam niyo na, mahilig tayo sa white rice na walang kalasa-lasa kasi ang ating mga ulam-ulam is sobrang lasa at maalat-alat. Pero hindi man talaga mapigilan itong asawa ko kapag gusto niya, gusto talaga niya, no? So, yun, ganyan po siya, guys. Magawa po siya ng rice, guys. Ang rice is talagang magtakos-takos din na siya, guys. And pagkatapos hugasan niya yung maigi na sobrang hugas na wala ng puti. Ganyan po yun siya. Yung parang sobrang clear na talaga yung tubig. Nagmana sa ina kasi ganyan yung ina niya. Pagkatapos dyan, i-drain ang tubig. And then, guys, nilagay niya sa kaldero. Pinainitan, guys. Dinadry. Kakaloka talaga ito yung Spanish rice, diba? Sabi ko, gwapo naman ni Mr. Ay, mamayang gabi. Bantay ka sa akin. Habang yung rice, pinauga niya, guys, pinadry niya dyan. Naglinis siya, guys, sandali. No, ganyan man yan siya, guys. Wala talagang mga kalat kasi maglinis yan after sa mga pinagagawa niya. Pagkatapos naman, kakaiba talaga itong rice, guys, no. Nag-uga na ang rice, no, nag-dry na. So, ngayon, nag-start na siya yung kanang mga juice ba, kung ano yung mga nilalagay niya, mga olives, mga green bell pepper, onion, garlic, at saka oil konti. Ganyan yan siya. Pagkatapos yan, ilagay ang tomato. Pagkatapos, guys, binasa na naman yung rice, guys. Nakakaloka. Iwan ko kung ano ito. Chickpeas man natin. Masarap itong chickpeas, guys. Itong recipe na ito is talagang tinatago niya, guys. Ito yung pamana ng ina daw niya kasi talagang paborito nila itong kainin. Kapag magluto ako ng white rice, guys, parang wala man silang gana. Gusto man nila yung rice nila is daming mga sahog-sahog, no? So, ito na yung rice. Sobrang dry na siya, no? So, ngayon, pagkatapos, naglagay na si Tammy ng Fritos pala ito. Hindi ko alam kung ano to, guys. Basta kay Fritos, guys. Yuga. At buta na lang itong asawa ko. Marunong talaga siya magluto-luto, guys. Or kahit anong mga luto, no. Paminsan, magtsamba-tsamba naman siya luto sa iya. Pero maganda ba ang resulta kahit tsamba-tsamba lang yung luto. That boil up. The other side, yeah. Okay, it's gonna boil out of it. Okay, it's better to loosen the rice a little bit. That's how you make it nice rice. At so yun, simple lang talaga yung aming Valentine's Day date, no? Kami-kami lang sa bahay, walang hassle, hindi lumalabas, walang linya-linya. So, ito po yung resulta ng kanyang rice, guys. Masarap naman siya, hindi masyadong maalat at perfect yung pagkagawa niya ngayon. Anyway, thank you so much for watching. You happy now, hon? Are you ticket to go back to the Philippines? Yes, I'm happy now. Because you ignore me anyway. Okay. So now I don't have a money for allowance now. I have to kiss you how many times that I can get allowance. He's happy that I'm leaving, oy. Ay. What are you doing, honey? Containers. Halahan, it's moldy. It's not moldy. Mold, oh! What are you talking about? Nah. Let me turn the It's a light. mushroom. Turn the light on. Seriously, hon, there's something wrong with you. It's not mold. Please smell it. It's not mold. It's just a mushroom, really. No, remember, mushroom moldy, it's bad. Remember, Stomach. mushroom is fungus. That's the thing. It's worse when it get bad. Okay. Then we get rid of it before it gets bad. Guys, uuwi na talaga ako, guys. Pero yung kaba ko is, inano ko na lang, yung parang sinalikway ko na lang siya. Kasi ayaw ko talagang mag-travel. Pinakaayaw ko yung mag-travel. So, kaya, nangyari yung 9 years na hindi ako nakauwi dahil nga sa kaba-kaba ko. Pero this time, manalig ako sa taas, guys. Kasi doon naman talaga tayo dapat manalig, no? Ilagay na lang natin sa kanya lahat kung anong mangyayari. Hindi na tayo mag-worried sa kung anong mangyayari. Kasi yun yung mga dahilan kung bakit hindi natin magawa natin yung kung anong gusto natin gawin. What? So yun, uuwi tayo. And my husband, sana okay lang, walang mga kakulian, no? Kasi
hindi ako matuloy kapag may, alam niyo naman itong asawa ko, may edad na. So, kapag may mga mangyayaring. So, yung ano ko ba, yung munggo ko, kami like it. Kahit walang tinapa. Kahit walang tinapa, walang ano sa gol, wala akong nilagay na ano para pang palasa. Ang sarap niya, alam niyo bakit? Kasi maraming gulay at konti lang yung tubig na nilagay ko. Right, honey? You like my munggo? Yeah. No, I like my munggo. Nagustuhan niya at ang saya ko kasi nga, ang saya na may halong kaba yung pauwi ako. At yun yung inano ko. So, magdala na lang ako ng mga pagkaabalahan ko, guys. Kahit wala ng ulam, ito lang. Walang karne, walang anik-anik. Masarap. Iba talaga ang munggo, guys, kapag puro gulay siya. Nauwi ako, masaya. Pero, nag-alala ako at the same time. Maiwan yung asawa ko. Hindi maiwan yung mga alaga namin. And then, pag magpatrabaho siya, yun lang talaga yung pinakaano ko. At least, hindi na siya masyadong ma-snow. Hopefully, wala ng snow kasi sana walang snow na darating kung anong araw ako alis. Hindi ko muna sabihin sa inyo guys kung kailan ako alis, pero yun. Yung pag-uwi ko, ang mahal ng ticket umabot ng 2,500. Ngayon yung ticket na ano ko is mura-mura guys. Yung last uwi ko is mahal. Mga nasa 2,500 man ata yun. Basta mahal siya guys or 1,500, hindi ko alam. Pero ngayon mura guys, 1,200 yung ticket ko. And then makapili pa ako ng upuan. Pero magbayad ako sa upuan. $20. Eh, meron na tayong flight pa uwi. Meron na tayong date. So, ang problemahin ko naman is itong balikbayan box is hindi po ito makarating. Mga June na po ito makarating. At saka parang wala na ako doon. Importante like mga oregano oil na ibigay ko sa mga tao na gusto kong bigyan. Yung kutsara na gusto kong gamitin pag andun ako. Mga serving spoon. I-ano ko siya sa bag, sa luggage ko. Mga ito, ilagay ko to sa luggage. At mga kutsara. So, yun yung gawin ko para masaya ang buhay, para meron tayong magamit pagdating. Ito lang ba yun? Parang marami naman akong kutsara dahil. Asan na yung mga kutsara dahil? Maglagay na lang ako ng mga damit. Kasi yung mga gusto kong ipadala, andito naman guys. Like yung mga kopi, importante. Yung rice cooker na binili ni Tami kasi dalawa yung binili niya sa akin. Iwan ko na lang itong asawa ko. And then, yun. Pyrex. Bahala sa Batman. So, yun yung gawin ko guys. Ang mga damit na lang, yung aking ilagay dito. So, hindi na ako magdagdag para mapadala ko na ito. So, yun, okay na. May mga kape na dito, mga spam, mga pancake, rice cooker, laro anong bata, ganun. Okay na ako nito na okay na. Ako dito. Oh, buti na lang meron akong meron akong, tingnan mo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2,700. So, meron tayong 2,700. Meron tayong magastos pag uwi ng Pilipinas. So, tignan ko lang itong passport ko kung kailan ito. Hala, meron pa pala guys. Meron pala nakalagay dito. Bakit andito? Hala, hindi ko man lang namalayan. Meron palang pera guys. Hala, tingnan natin. 1, 2, 3, 4. 4,000. Hala ka diha. Hala guys, akala ko ito lang. Meron pala dito nakasipit. Kiguahon talaga itong Meron pala dito nakasipit. Ano ba yan? Ay. Ilagay natin ito dito sa Hi. So, meron tayong, nakalimutan ko na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,700. Meron tayong, hindi na tayo kaya meron na pala tayong 6,000. Pag makauwi tayo. So, kailan ito ma-expire, Itong, natin. Ay, matagal pa. Matagal pa, guys. 2030 pa. Kahit pa, guys. Uwi pa tayo. Joke lang. So, meron pala akong pera. Kigo man ito. Nagtatago lang pala. Meron pala akong mga sinipit-sipit, no? Meron pala akong mga inaano na pera. Kigo. So, meron tayong pera. At saka yung passport, okay pa. So, ganyan. Ito, dala-dala ko talaga to kapag magbiyahe ako. Pauwi. Para sure. Iwan ko kung bakit dala-dala ko yan. So, meron akong pen.